Kumusta yung mga cancer? Ako kapala si PaoLUL at ngayon dadaanan natin ng mga memes at videos na hindi alam saan papunta ang kanilang buhay. Parang kayo lang din, hindi alam ng mga admin kung anong tema nila, anong paksa. Basta ito yung mga latak na natira sa lahat ng mga memes na nagdadaan sa channel. Araw ng kagitingan din pala, munti ko na makalimutan sa mga bayani dyan. Pagpatuloy nyo ang inyong ginagawa. Natin na simulan. Ano kay Angel Casid? Kahit di siya bago ligo, uupusin, tatapusin at wala nang Kuya, sira pa rin yung creek nyo. Hindi ako makapagbayad ng loan. Bahay. Para sa bahay, leche. Puro kayo sayaw. Sunod. Good morning, easy ko ngayon. Yeah, Tayo, Shomai. I-deliver po tayo. Nakamalakas ECQ. Actually, may pick up ng orders natin eh. Oh, Ayan, sarap yan. TVC House. Oh my. Hoy, kunin nyo na ako dito sa Earth. Hindi matapos yung ECQ. Editing ba yan o filter sa TikTok? Hindi ko alam. Sunod, maraming salamat. Kaya, ayan, naiintindihan ko lang bakit dito nasasali. Galing kay Earl. Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody. Ang dami nag-iba. Pag manonood, ilak mo ang pintuan. Sara mo, bago ka magpandango. Maka-copyright yan, maka-copyright. Toldakero. Yan sa lahat ng mga nasa ECQ ngayon, itong walang sawang ginagawa. Maraming salamat. Galing kay Marjay. Oh po, just skills. Ang effort naman na para sa isang hotdog lang. Kalala ko ginagawa namin sa ballpen eh. Yun yung practice dyan eh. Pag S-tier ka na, G-Tech yun. Basta gagawin mo sa mataas sa lugar para pag nalaglag, paalam G-Tech. Essential yung hotdog na yan. Sunod, galing kay Minari Penguin. Exam ka lang. Multiple choice ba yan? Yan naman miss ko na din yan. Bagong way ng pagsasagot. Sapol. Bahala na ang tadhana. Bahala na ang Panginoon. Sulat. Sulat. Ay. Pagkabagsak, yung papel na yung bagsak ka natin. Mga di nakakaalam, nung dati pwede mo pang hawakan yung kaklase mo. Hindi sa gano'n, hawak bastos ka na naman. Sa mga nabuhay na lang dyan sa online class, namimiss ko na din yan. Sunod, propose new flag of the Philippines by Senator Manny Pacquiao. The proposal of the new flag ito the first quarter in my National Flag Day and National Independence. Oh, sakto sa araw ng kagitingan ngayon. Is pleasant truth. Lumiliit na yan yung mga dagat natin. Ito yung ilusyon na kinukuha na ng ibang bansa. Saktong-sakto yung kulay. Kailangan palitan. Meron pa bang, patingin nga, ano pa bang? So sinasabi niya dito, our Muslim heroes who equally struggle violently for our country's independence must be given due recognition alongside with those already recognized in the most heraldic article of national importance. Dahil hindi daw masyadong napapansin ng mga Muslim nating bayani, minsan gusto rin ng dagdagan ng isa pang ray. Isa pang ray ito sa mga lumaban nung pero hindi nangyari. Parang hindi na kailangan eh, alam mo yon. Wala nag-iiba sa bugso na akin dahil pa nakikita ko to. Mukha lang siyang typo sa akin, alam mo yun. Wala naman kailangan palitan na ganun kalaking pagbabago. Kailangan natin gawin pagbabago, hindi sa simbolo. Dito, sa edukasyon, sa galaw natin, sigurado ako mas malaki magiging epekto ng mga pagbabago kung nasisimulan yan sa tao. Hindi yan magagawa ng mga simbolo lang. Taong gumagawa ng simbolong yun. At yung sabi daw dito, kaya daw nakikita ko yung sarili ko sa mga dagat na yan, nakapalibot. Andyan yung mga barko natin bago itulak ng ibang bansa. Ay, nako. Pero, ewan ko kung matutuloy ito. Ito yung ginawa na ito, January 14. Parang gusto ko lalagyan isang star dito. So lang, papamilya po kaming channel. Yan ang tunay na patriotism at valor. Ang hindi nakakalimot sa mga islang atin lamang. Sunod, galing kay Haru. Pero sa lang sa rin. Anjing mo, anjing! Anjing na baju sama yan! Anjing lo, goblok! Hey, matandyan ako po. Diyan pa ito lang kasalamin. Pwede ako ganyan kagaling ng piano. Ano ba to? Si Anga. Malaysian o Singapore? Parang Ay, may anjing eh. Anjing. Yung mga Asiano. Magkakasama yan. Oo. Barudak. Dari anjing, goblok lah! Oo.
Sebaiknya orang ko tidak pur iting bay. Leche. So, kinukuha yung mga isla natin. Ito, umiyak. May mga iba-ibang asyano dyan. Ano ibig sabihin ito? Mama naglasan eh. Ay, ala, may la. Anjing la. Maraming salamat. Sunod. Yung kay Indonesia Ball. All of it, only rice. What's wrong with you, Asia? Daoming su. Oh! Ang ating tatay. Biol, samgyupsal, o nga naman, tsaka bibimbap. Ina, komemeshi, luwag kaukom. Palay bigas kanin, naalala ko. For all the foreigners watching right now, this is how we love our rice. Speak a language before camera. Anjing la. Padi, beras nasi, sapasan, hatamin. Ito ba yung Cambodia to, diba? Straw ang kamba ay kaw. Tinamad na rin sila. Basta lahat yan, kanin. Oh, ASMR. Lutuin mo ba yan? Sakit sa tenga! Magana ba talaga yung mga ganyan? Nakakapagpaputi ba talaga yan? Hindi ko yan kahit kailan ginamit, pero... Pucha, parang kalabasa. Lagyan mong gata, masarap yan. Pakain mo sa mga matigas na ulo mo nga, tito. Asyano talaga. Bakit na satisfying panoorin? Ba't ako nagugutom? Gutom na ako sa ligo. Yan, lagkit ng buko. Sunod! Yan, nagpaparamdam na yung mga video eh. Ba't puro pagkain? Wakto. Ang sarap naman. Hindi yan ang grill na sinasabi nila sa sisig, ha? Para crispy. Bago ang sakuna. Imahe bago ang sakuna. Tama. Na ikaw na mag-edit, Pao. Unravel the clues and count down those final seconds from disaster. Maraming salamat. Para may ambag tayo, di ba? Hindi pwede yung ambag natin, kain lang. Kailangan may ambag din tayo, iba. Sunod, maraming salamat. Magmumukha lang tayo reaction channel ng iba eh. Daling kay, Chichi. How about you search Philippines, tell me why is it country on Asia? Just because Philippines is on Asia, doesn't... Ha? Araw na kagitingan to, di nakatangahan, Zongli. Ano ba naman yan? Nahiya yung Geolords. Tangina akapit. Oh! Talo yung Singaporean kanina mo. Asa ba to sa Pilipinas Got Talent? Kailan ba to yung pumasok, ha? Kada may kinukuha ang isla sa amin, ito lang masasabi namin sa inyo. God! Ikaw na bagong pasok sa call center. Ay, classic na ito eh. Ano ba tayo name? Hello? Ba't ka galit? Sino sila? Ba't ka galit? Sabihin mo kung anong kailangan mo. Yung panahon ko! May kailangan ako sa'yo, importante, makinig ka na mabuti ha. Importante to. Para sa mga bata dyan. Pagbibilin lang ako. Hello? Hello? Makikinig po kayo. Nanang. Manong. Ha? Manong. Meron lang po akong bilin. Putangin na niyo po. Adi kaya ka eh. Ay, hindi po. Normal po ako ngayon. Kilos nga po ako ng kilos ngayon. Hindi po. Ay, mga OG. Semuka yung video-video, kabalo natulog na dari kawas ulit to. Sino nagsabi din na representa ang mga Bisaya? Bisaya ba yun? So, pasensya na, hindi pala ako alam dyan. Galing kay Pao. To Indian Bomb, ang yung clone PUBG. Lumalaban lang mga Asyano. Kala nyo, China lang ang buong Asya. Leche, sunod. Ito, ang saya lang kasi hindi kami naka-lockdown dito sa Mindanao. Araw-araw. Putangin na mo. Mga Bisaya ako dyan. Taas kamay. Buong Pilipinas tayo dito. Nagtutulungan. Galing kay JV. Ay, mata ko! Tinigdan ko, leche. Naintindihan ko na ba't hindi ito nasasali sa ibang video. Walang kapupuntahan eh, parang buhay natin. Sunod, galing kay Hero. For new series. Ano na pare? Saan tayo bro? BGC? No, Down pare, down. Carps!
Alam mo yung carbs? Gago traffic mamaya yan sa may BGC, pare. Raming mga shorties mamaya. Pare. Gusto kong sumabog Mamaya, ka. pare. G, pare. May joke lang. Ano joke niya? Nurse Joke na ba? ba yun? Bro, magta-10 pa lang. Maaga pa natin sa BGC pag ganun tayo, pare. Wala mga shorty dun, kaya. Pare, grabe. Wala ka ba auto, bro? Ba yan? Tayo na wala ka auto, putay na, gago. Putay na. Maya ka, putay na. Bro, bas ka na kayo to. The fuck out, bro. Ginapag-arong ma-crib, bro. Pa ako nakaganon. Tanginan nyo, lahat ng mga konyo dyan, leche. Sumasakit ang puso ko. Galing kay G. Ayaw magising ng partner mo. Di ba sabi mo papagising ka ng 8 AM? Paano ka naman magigising ng 8 AM? Kunwari 10 o'clock naglaro ka pa ng ML. Paano ka maglaro ng ML? Tapos kunwari pag nagising ka, hindi ka pa naliligo. Di ba? Tapos pag naligo ka, hindi mo naman matatapos. Kasi sabi ng boss mo, dapat tando ka na doon ba 8:30? Tanong mo ako pa yung 8:30 yun. Tapos kunwari mag-LRT ka pa, nakita mo na may COVID. Di ba? Tapos kailangan talaga magmadali. Tapos wala ka pang kotse. Tapos sobrang talaga kailangan mo pang pumila. Eh paano kung pumila ka? Tapos kunwari nahimatay ka kasi wala kang tulog. Tapos di ba nakalimutan mo pa yung baon na ginawa ko sa'yo. Tapos sabi mo sa akin, alam mo yun, hindi dapat ginagawa mo ko ng baon. Paano ka tagagawa ng baon? Kasi nga, di ba sobrang puyat na tayo dalawa. Kasi sabi mo, hindi ka talaga matutulog hanggang hindi ka nakakalaro ng ML. Tapos syempre naglalaro ng ML. Pati ako gising na lang. Di ba habang naglalaro ka, nakaganon lang ako. Kasi di ba parang hindi talaga gagawin yun? Ano kasi sabi mo, di ba dapat talaga 8 AM gising ka na? Eh kung kunwari hindi kita gising na, mangyayari sa'yo, wala kang trabaho. Pag nawala ng trabaho, hindi tayo magkakaroon ng gatas para sa baby. Tapos pag hindi nagkaroon ng gatas sa baby, yung baby iiyak. Tapos pag umiyak ang baby, hindi rin tayo makakatulog. Tapos hindi ka nakakatulog. Talo mga flip-toppers dyan. Saka mga acapella. Para AK-47, gago. Dapat yun na lang yung nasa, sa dagat natin pag may lalapit na mga hindi sa atin. Dapat yun yung parang akot mo, parang scarecrow. Sunod, galing kay Jordan. Eh ba, kung isa talakera, ito naman tumitilao. Leche. Ang ganda naman din ang balik ng wala. Kung ganito ang sabog, baka nagsasabog na din ako. Ganito ka-intense. Nako, matanglawin. Ay, ang pangalan nito, mulawin pala, matanglawin. Putas tayo. So sino mapupugutan ng ulo dyan? Hindi naman maganda pag lagi ng panalo. Sipa yun. Patay Wala. naman. Patay. Leche, sunod. Galing sa Pokemon. Kasi yung hat nila, ano, Philippines Abra. Medyo mas minamahal ko na ang aking bansa dahil dito. Pero dahil paborito ko si Alakazam. Napakasakit kaya ng psychic no po siya. One hit halos sa lahat ng Pokemon yun. Brunei, bakit? Ito ang buo siya, ha? At Oceania. Kaya lagi Pikachu. Pakistan, bakit paras? Ito yung malaking bagay sa kultura di ba? Na kahit nasa Asia tayo lahat, iba-iba pa din ang ating pag-iisip. Singapore, Charizard. Bakit sa Malaysia, Gyarados? Myanmar. Gusto ko rin si Golem, ha? Favorite pa, isa yun sa mga paborito ko rin. Basta tatlo yung evolution. Kasi mataas yung ano nila yung tawag nila. Stat gain. Ayun kanina si Kangas ka, di ba? Bakit nag-evolve yung kay Fiji? Ba't hindi pa sila naging golem? Magpatuloy ang kagitingan. Sunod. Kevin Cargador ng Vegas Genestra. Bakit ano ba tawag natin dyan? Ang mga tunay na malakas. Punta ka pa ng punta sa mga de-aircon. Mahina. Ikaw nagbabayad para magbuhat. Ito, kumikita para magbubuhat. Yan ang tunay na matalino. Maraming salamat. Sunod. PaoLUL, galing kay Diaz Gerson. POV ko ay papunta. Hindi. Natanda ko na ba? Nabibis ko na tuloy. Ngayon wala na, puro nasa screen na lang tayo lahat no? Okay lang, patay ka pubuti yan. Oh! Napakaganda pang outro nito. Okay, kailangan natin takpan. So, sana nagustuhan nyo yun. Huwag nyo matay i-like. Sana nagustuhan nyo ating mga magigiting na mga meme na ano masasabi nyo sa ating proposed na watawat. Huwag nyo matay like, share sa mga hindi nagbabayad sa tricycle nyong friends. At huwag nyo subscribe. Okay, manonood muna ako rito. Maghanap na kayo na ibang papanoorin.